Kasyela kay. Ewan gayam. Ilan naman ti kwa. Salamagi. Apay, ano naman ba kayo? Sampalukan taji bibi nga dalam. Ano? Apay, pinarating ba kayo? Wala kay. Pinapartikin ni Emma. Inang! Babe, ilan yung gusto mong anak? Ikaw ba? Ilan ang gusto mo, babe? Pwede na sa akin yung 12. Ha? Ang dami naman, babe. Bakit 12? Para isang team tayo. Ako yung coach, ikaw yung assistant ko. Ikaw talaga, babe. Palabiro ka talaga. Hindi ako nagbibiro, babes. 12 talagang gusto ko. Hindi kaya malosyang ako agad. Hindi yan, babe. Kahit magbago yung itsura mo at katawan mo, ikaw pa rin yung mamahalin ko. Next naman, kaya love na love kita. Love na love din kita, babe. Ay! Babe, gusto mo kain tayo sa labas? Saan banda, babe? Siyempre yung social, yung magagandang tanawin. Talaga, babe? Oo, babe. Ano, tara na? Ngayon na ba, babe? Oo, babe. Hindi pa ako nakaligo, babe. Siyempre, maliligo pa tayo, babe. Akala ko hindi na tayo maliligo. O, sige. Tara na. Sabi na tayo maligo, babe. Ikaw talaga, babe. Ako talaga to, babe. Kisti sa bahanan. Kung ano yung katayo yun. Ato yung napay tubing tanimal. Diba? Katitan. Kita mo dyan. Okay sabam, istorbo ka mo. Apa ya? Kita ni Jera na eh. Okay sa barang nga katayin. Kaslapan ano? JR, takatay mo. Nalumpias kahit kuya eh. Apay manungal daw ka nga madinagkatayin niya, JR. Grabe ba? Baya, istorbo kayo, mate. May titurog ka ka. Oh, JR, pamalamon. Diyan na balay maturugan. Istorbo kayo, mate. Sikan tumang kamain. Apay nga sak, sika anya-anya lati, mapampansin mo. Ita ka man lang na eh. Pala ka tapos si Bibiyag. Oh, paparawon Andres. Dahil na balay maturugan. Istorbo ka mate. Tanghali na. Wala na naman si Andres Disaya. Ano ba yan? Istorbo to. Wala kay. Nagkapam. Nagtambay kami ng bid na bakbakan. Kasyela kay. Ewan gayam. Ilan naman ti kwa. Salamagi. Apay, ano naman ba kayo? Sampalukan taji bibi nga dalam. Ano? Apay, pinarating ba kayo? Wala kay. Pinapartikin ni Emma. Inang! Wala kay. Awan ba kayo? Adokor ni GBB ala kaya pinagkatanga mo jay. Ah, ang padawat na ni Jera di ba kayo? Ni, naganos man. Ato siguro ti bibi na lakay. Kadua ba kayo? Ang gayam, ayun ni Emma.
Para jeli ko, digsa-sa do. Kasi pa kahit. Nagitiya banta, kadwa na mga alati sa lamagay. Kapay nga isurong mo pa. Ano man din kaya nga agalang may sam? Kita, dati, kasi pa ba kahit. Ay na. Apo mo. Sige nga ro, tabak. Yeah, boy. Oh, manay. Naspak man ay regalo ni Jerky Neymar. Hindi tanto mo kami nagdamdamag kanyak ba ako da pinarti. Hay, ano ba yan? Ano ba kasi itong bombahan nila? Parang naghihingalo na. Emma! Emma, Bakit ate? hindi ka pa tapos dyan? Patapos na ate. Tamang-tama. Samahan mo daw muna si kuya mo. Saan naman ate? Samahan mong kumuha ng sampalok. Aanhin yung sampalok ate. Pangpaasim dun sa bibing kinatay mo. Oo nga pala. Ang sarap nun ate, sinampalukan. Yeah, boy. Ay, oo ah. O sige na, puntahan mo na si kuya mo dun sa harap. Pinaantay ka niya. Sige ate. Paano tong binobombahan ko? Ako na magtutuloy niyan. O sige ate, alis na ako. Ay na. Nagpayag laki ti gargaraw na ya. Aldaw man Tara na Kuya Andres. Ba't ang tagal mo? Kanina pa ako naghihintay dito. Buti ka pa nga, kanina ka pa naghihintay. Eh ako, kanina pa nagbobomba. Ano ngayon? Kasalanan ko pa. Bakit? May sinabi ba akong kasalanan mo Kuya Andres? Wala. Wala naman pala. Satsat ka ng satsat dyan. Daig mo pa ang babae. May regla ka ba? Bakit ikaw? May regla ka ba? Siyempre naman meron. Meron daw. Di ba lalaki ka? Huwag mo akong ginaganyan Kuya Andres. Baka hindi kita matansya. Bakit? Anong gagawin mo? Ikaw kung anong gusto mo. Focus ti sa bayo. Pag ko naman na pang kayon. Kahit naman kami natin mo pa kahit saw-saw. Bakit ako? Ikaw nga yung nagsimula Kuya Andres. Hindi talaga kayag sardang. Kinanayin kailangan kastan. Ana, mapangkain no saan? Aldawon ne, ay pinagluto pa ay. Halis na ate. Si Kalakay, napay to kakwam. Parang ano itong bakay? Kanong tupay nga tangag kasundo na gitoy. Makapa-high blood kayo. Hoy! Ikaw ang umakyat ha? Ako sa baba. Bakit ako? Ikaw magaling kang umakyat. Mukha kang unggoy. Mukha kang unggoy. Mukha kang unggoy. Sinong unggoy? Ikaw pasasabi ko pa lang, baliw. Ukis si Sabam, dan talaga mo kanyak.